Thank you. Gloomy yung clouds. So, gising ko muna yung bed ko. So guys, magluluto muna ako ng food and then coffee. Nagagawa ko ng coffee ko. Guys, so ang ginagawa ko sa milk ko is ganito. So, a little bit of hot water first. Then, coffee powder. 1 teaspoon lang yung coffee na nilagay kasi medyo matapang yung coffee namin. So, the sugar, brown sugar, 2 teaspoon and a half. And then, yung milk. Yung milk na ginagamit namin is EPAP, guys. Kasi, dito sa Singapore, yun yung parang ano nila sa coffee. Yun yung kanilang milk sa coffee kapag bumili ka sa labas. I have here my yung pang-stir. Ano yung pang-stir to? I have here this one. Tapos ginaganito ko siya. Pabilis lang. Kanina half. Kanina 1/4 pa lang siya. Ngayon half na. So, lagyan natin ng water pa. And then, ang caramel drizzle. So, that's it. My coffee. Caramel hot coffee. Tayo ng aking breakfast. So, ito yung prata na ginagamit natin. Family pack prata plain. Tapos 20 pieces na siya. I think $6 lang to sa fair price kung hindi ako nagkakamali. So, kukuha tayo ng dalawa. Ganito yung tsura niya. Ayan. Next, kuhanin natin. Kuha tayo ng cheese. Ito yung cheese na ganun siya head na slice. Slice na siya. So, dalawa lang din. Heat the pan. Tapos, lalagay ko na siya dito sa pan kasi hindi na niya kailangan ng oil. May sarili na siyang oil. So, lagyan lang natin siya dyan. Yes, pag nag-golden brown na yung prata natin, saka na natin siya i-flip, saka natin ito ilalagay yung cheese. Actually guys, itong food na to, nakita lang namin siya sa TikTok. May nabibilihan palang prata na ganito, plain. Tapos yun. So, mag-brown na yung prata. Yan, ganito yung itsura niya. Pakita ko sa inyo. Ganito na yung itsura niya guys. Medyo crispy na siya. Na-flip ko na. Tignan natin yung cheese. Sa side. Ayan, diba? Then, later on, i-flip natin siya pag ganito. Para maging yummy. So, i-flip na natin siya dun sa other side. Ayan. Ganun siya. Lutuin na natin yung isa pa. Okay guys, ito na yung food ko. Cheese prata and then hot caramel coffee and then water of course. So yeah. Let's eat! So guys, kakain na ako and then tatawag muna ako sa amin sa Pilipinas. Sa mga mama ko. Hello!
Add natin si Mami. So guys, maglilipit muna ako ng aking kinainan. So guys, umuulan na. Rain na. Ano ba na dito niya? Basa na yung aming upuan dito. So, it's raining. So, nabasa ako guys. 6 na pala. So, magluluto na ako ng aking lunch. Hey guys, so ito yung ingredients ko sa pagluluto ng adobo. I have here oil, sugar, salt, garlic, whole black pepper, and then bay leaf, and then soy sauce and vinegar. So, yan. So guys, nakasain na ako. So, mag-start na tayo magluto guys. First is saan natin? Tapos ganito lang talaga ako magluto guys. Kapag may mali ako, hayaan nyo na. It's okay. Kasi ganito yung way ko ng pagluluto ng adobo. So, yeah. Pinitin ko muna yung fan. Lagyan natin ng konting olive oil. Konti lang. Almost lagyan na natin yung pork. So, lagyan ko na siya ng konting water para lumambot yung pork. So, takloban ko lang siya na mga 15 minutes para lumambot yung ating pork. Hey guys, so after 15 minutes, tinutusok-tusok at tinacheck ko kung malambot na yung ating pork. So, pwede na tayo mag-tay and everything. So, lalagay ko na itong garlic. Yep. Ito na yung garlic. Then, lalagay na ako ng soy sauce. Ayan, dato iba ka naman. Pero ako, 4 tablespoon na nilalagay. And sugar, half lang siya. Para hindi naman nakahalat. Lagay ako nito black pepper. Bay leaf nilalagay ko. So, ito siya dyan. Tapos, haluin nyo lang. So, takpan na ulit natin siya for 15 minutes. So, guys, halagyan natin na siya ng suka. 1 tablespoon lang na suka. Salt. Tapos, haluin. Medyo naiga na yung kanyang sabaw. Yan yung ganito yung gusto ko guys, yung medyo parang paiga. Ayan. So, isimmer lang natin siya ng 15 minutes. Tapos, slow fire lang guys kasi ito ang sunog. So guys, ito na yung ating adobo. Ayan. Ganun yung gusto ko. Yung parang medyo ano siya. Yung paiga na adobo. Ganun yung gusto ko. So happy! So guys, mag-check lang ako ng mga mails. I-upload akong video ngayon. Check nyo.
kahapon ko siya binalag, yung Watson's ko. Check nyo dyan, ililink ko sa taas, yung Watson's ko. Ayan, nagko-customize ako ng ring. Para siyang healing crystal na ring. Tapos nagko-customize din ako ng name. Sa inyo mga necklace, ayun yung mga rings ko na binibenta dito sa Singapore. And I also have a lot of hoops earring. Ayan, ganito siya. Yung suot ko to before no nag-Watson's Haul ako. And then I also wear this one, yung quintas. So, ayan. So, meron akong dalawang order today ng singsing. Beads and wires na ginagamit ko. So, nakalagay na siya dyan sa maliit na container. Maliliit na organizer. Pa siya na-ship. So, isi-ship ko siya mamaya. Ito yung ganito yung napili ng ring. Ipapakita ko. Ayan. So, guys, ganito na yung itsura na nagawa ko. So, ayan. Pagpatuloy lang natin. And then, I'm gonna finish this up na para matapos na ako. So, yan! Ang cute! Ito yung mga nagawa ko. Ayan, isi-share ko na din siya mamaya ako. So, maliligo muna ako and samahan niyo ako. Naka-premiere kasi yan, guys. Yep. Watch nyo! So, guys, nakaligo na ako and then kakain ako ng dinner. Yung niluto ko kanina. Ito na yung dinner ko. Hindi ko na siya nakain ng lunch. So, dinner na siya. Hey guys, so mag-shift na tayo ng order. So let's go! So guys, lalakadin ko lang yung pag-shipan ko nito kasi malapit lang naman yun. So hey guys, so nandito na ako sa Singpost. Dito ako mag-shift ng mga items na mga bumili sa akin. So, yan, gano'n. Bibili ulit ako ng stamp. I forgot kasi wala na akong stamp. So, ito na yung aking mag-shift today. Yung mga walang stamp, lalagyan natin ng stamp. So, ayan siya. Tapos, ang ginagawa ko, kapag mag-shift ako, pinipicture ko siya isa-isa, tapos nakaharap doon sa may Singpost para alam na nung bumili na na-shift ko na siya. Okay. That is all for today's shipping. So guys, dito ko na lang din tatapusin tong vlog na to kasi yun lang naman yung ginawa ko today. And then thank you guys for watching and I hope nag-enjoy kayo sa pag-watch itong video na to, and don't forget to like, comment, share this video, and i-click na rin yung subscription button below and ring bell na rin at the same time para ma-notify kayo whenever I uploaded a new video. So, thank you guys for watching. Bye!